Alice lunch. A sandwich with deep fillet and cheese. Cucumber for snacks later. Apple and strawberries. And then yung breakfast niya, normally she just wants croissant and something in it like cheese or butter or yeah, today because ayaw niya pumasok, hayaan kong kumain ng Nutella. Bribe guys. Sige na guys, malilate na talaga kami. Nini, underkant. Si ayaw talagang pumasok. Sabi ko, sige, bigyan kita ng Nutella. Sige, other side too. The other side also. Naunsa naman eh. Sige na, das kanuklat. Sige na, I will fix your hair and then after you eat, ito nang tapuhan imong dagway. Your milk, huh? Let's flatten this one a little bit. Anak, only the Nutella, huh? Yeah, maar zit ook tijd in de mes. I will fix your hair. Yeah? Ja. Yeah. Hi guys, good morning. Anna's running late. I'm late to school. Huh? I'm late for school. Hi, titas. Ayo lagi pag-ingat Ana. Lagi. Sige na, eat na. Drink your milk, love. What? Eat and drink your milk. Sige na. We don't have much time. Gamit pati natin, Miss Celeste, yung sinuggest mo na, although different brand, but yung detangler. Hindi ko talaga naisip yan, Miss Celeste, diba? And then, also yung ano niya, hair wax stick. Pag ano, masyadong buhag-buhag yung hair. We will go swimming with Oma later. Drink your milk, love. These days, sine-check ko po kung may kuto si Ana kasi normally, after summer vacation daw dito, may kuto ang mga bata kasi yung iba nababakasyon sa may init na na lugar. Mainit din naman dito. Sine-check ko siya everyday. I'll be gentle, okay? Pineapple. Ako mag-shoulder. Your back pain? Yeah, don't shoulder. Oh. Yeah? Yeah. Papa is ready. Alis na si Ana. Ready na for school. Yaw, tas, oy. Your bag, love. Was je jasje vergeten? Alis na siya. Doei, doei. Zo beter even. Houdoe, Papa love. zit misschien zon dan weg zo. Ja, zie je? Doei, doei, mama. Doei, skat. Hi guys, so nakaligo na tayo. Finally.
Kaka-text ko lang kay Ruth. Sabi ko sa kanya, magkita kami sa Centrum. Sakit pa rin yung ulo ko eh. Kagabi pa to. Kasi mainit masyado ba. Magkita po kami ni Ruth sa lunch. So, in an hour magkikita kami. So, mga 45 minutes. Aalis na po ako. Magbabike lang ako. Hindi ko alam kasi mainit ngayon. Pero, yeah. Magbabike lang po ako. Puntahan ko si Mister. Sabay kaming mag-lunch. And after lunch, hindi po ako mapipick up kay Ana, si Oma. Yung Oma ni Ana mapipick up because I have an appointment po doon sa, sa school na pinagpa-part-timean ko. Gusto makipag-usap ng bagong assistant director. Kasi normally may mga, may talk ba or conversation pag start ng school year, and then later on sa mga November, ganun, sa December, yung school director na naman yung mag-i-interview or makikipag-chika. Yeah. Umusta siguro sila ba? Kasi guys, yung in-laws ko, yung father-in-law ko wala na sa school, tapos yung mother-in-law ko, last month niya sa September. So, may feeling na sila ba na aalis din ako later on. Kasi nagpa-plan po ako na umalis nasa school kasi nahihirapan na po ako sa schedule na nagtatrabaho sa gabi ba. You know, you have a full day already. Nagtatrabaho ako sa morning, tapos sa afternoon sa bahay, gumagawa dito sa bahay, and syempre nababantay sa anak natin. And then balik na naman sa gabi. Ganun. So, I kind of, struggle to find balance sa, sa mga bagay-bagay. So, yun. After po ng aking after ng aking operation, magre-rest tayo ng siguro mga 2 weeks to 4 weeks siguro. Hopefully. Si si Miss Celeste di ba I remember her comment saying na ipakita ko daw yung makeup ko, ganun. Pero wala lang po na ako masyadong makeup. Nag-baby powder lang po ako. Pagkatapos ng skincare, nag-baby powder, tapos nagkikilay. Ito po yung pangkilay ko, Miss Celeste, yung Nichido. Yan, brown po. Yan, di man maklaro eh. Di masyadong makita. Ano lang to, sa Pilipinas lang po to. Nichido, tapos ito yung brush paborito kong brush, ganyan. Pagkatapos ng kilay, eyeshadow ng konti, tapos ayan, nag-eyeliner ako. Yung eyeliner ko po, yung sa Innisfree, yun yung paborito ko kasi yung Benefit dati, napakita ko yata dati, yung Benefit na eyeliner na ginagamit ko, ayaw ko sa brush niya. Yung brush niya, madaling masira, whereas yung sa Innisfree, yung tip ng yung tip ng brush niya, super nipis. So, it's really easy to draw. So, yun. At, yeah, yun lang po yung gamit ko. Tapos, ito siya. Yung MAC na blush. Ito? Pinch Me Sheer Tone Blush. Ito lang po yung gamit ko. And then, yan. Yung aking mini brush. Yung Real Techniques na mini brush. Yung travel brushes po yung mga gamit ko para isahan na. Wala nang po ako kasi masyadong nagmi-makeup. Nahihilig po ako dati manood ng mga makeup tutorials, no? Pero hindi ko masyadong ina-apply kasi hindi po ako komportable talaga na masyadong nagmi-makeup. Pag lang talaga yung may occasion, like may kasal or may mga importanteng occasion, nagmi-makeup po ako ng mas yung hindi normal ko na kasi hindi po ako masyadong marunong mag-makeup, and then hindi din ako masyadong komportable sa thick na makeup or talagang plakado yung mukha. So, ito lang po yung natin, everyday makeup ko, Miss Celeste. Palagi tayong on the go. Siguro, pag bumalik ako sa pagtuturo or pag nag-office job ulit ako, siguro, I will make more time na mag-makeup. Pero, alam nyo naman na nagpa-part-time ako ng cleaning in the neighborhood and also sa school. So, I really don't feel like putting on makeup because most of the time, pag pumupunta ako sa mga bahay na naghihilamos lang ako tapos nagkikilay, ganun. Pero, hindi po ako usually nagme-makeup kasi when I come home,
naliligo naman po ako. So, yun. And doon pa ako nag-makeup. And then sa gabi naman, wala ding tao dun sa school. So, I really don't feel the need to put on makeup or gusto ko lang na walang kolorete sa mukha. So, yun lang. Next time naman po, i-share ko, Miss Celeste, yung aking skincare routine na simpleng routine lang din. Mag-ready na po ako. Actually, ready na ako. Yung ko lang, yung battery ng bike ko, i-ready ko. And then yung mga dadalhin ko. Kasi after ng lunch namin ni Ruth, diretso na po ako doon sa school. Sa aking appointment sa school. And then after doon sa school, pupunta din naman ako sa school ko na pinapapartiman para diretso na. Para sa gabi, relax na lang ako. Wala na akong time mo gumawa ng homework, guys. Gawa lang ako ng homework mamayang gabi. Ay, full yung araw natin, no? But yeah, kaya natin to. I'll catch you na naman po mamaya doon sa Centrum. Dito na po ako sa Hima. Maaga ako, mga 15 minutes early. So, I'll look around first. May mga sale dito, oh. Tingin tayo mga shorts. Wala. Small man, pero feeling ko ano naman sa akin tong small. So cute. Shitty na lang. Cute ng mga hair accessories, guys. Kunin ko sana yung ganito, pero may ganitong size na kasi ako. So I was thinking ito, pero yung ipit niya kasi malalaki. So, pa din yung buhok ko. Ito na lang. Cute. Bili tayo nito. A few moments later. Dito na si Ruth, guys. Lunch na kami. May kape ako. Toasty and then croissant. Kain. Anna didn't want to be filmed in the morning. No, she said she doesn't like that. Sounds like teen. She's always talking about all the father of faith. Hallo, hallo. Wat is die tafel? Ik ben mijn jas vergeten. Ja, dat wil ik niet zeggen. Because he's always friendly, that's why. Ja. Mama, ik heb een briefje. Yan, galing na po tayo sa appointment. Okay naman, naging okay naman. Tinalong lang about sa namin, o sa operation, kung kailan yung recovery, o gano'ng katagal. Mabait siya. Yung bagong assistant director. Bata pa, guys. Feeling ko bata pa sa akin yun. Hovel. And was it of school? Was it by the Gimsal? Yeah, ba po eh? One eternity later. Mga guys, nasa school na po ako ngayon. Nagbe-break ako. Kasi sobrang init doon sa side na, sa ibang rooms doon. Sobrang init. So, sabi, kahit isang oras lang ako doon. Pinawisan ako ng masyado kasi sobrang init. Kumakain ako ng wafer. Nakakamiss yung, ano bang pangalan nun? Yung wafer sa atin ba? Ganito. Break po muna tayo ng konti. Tapos, balik na ako doon. Kasi in an hour, tapos na si Ruth. So, magbabike pa ako pabalik. Ano na po dito? 4:30. Medyo tahimik na kasi umuwi na yung ibang teachers ba.
Tapos na tayo magtrabaho. Yung ating aling maliit ay tapos na din kumain. Kain na po kami ng aking mother-in-law. Yan yung pagkain na ginawa na aking mother-in-law. May spare ribs dito. Kumain na si Ruth tsaka si Ana. Katang formal na naman si Ruth. Itong panagway. Grabe ka init. Ik pak een beetje spare ribs, Connie. Lekker. Sorry, Senna. Sorry, Connie. Ja? Ja. Ik leg het in jouw bakfiets. Dankjewel. Yan, kain. May tortilla din po kami. Para hindi ko na mahintay. Nasa ano tayo? Nasa garden ng aking in-laws. Siya sorry Scott. Sabi ako kayo to. Palaging gutom to si Sena. Aga. Ja, van Plus is goed. Hij baat zo'n bread en de things. Bread, de eggs en de crispy things. Pork. Chicharon. We call it chicharon. Napabili ako ng chicharon kay Ruth. Charon. Sena! Kalami. Probiyag. Kain mo na kami, guys. Ja. Aming tortillas. Oh. Vegetarian. This is vegetarian Yeah. po nito. My mother-in-law made it. Yan. No, that's not vegetarian. Keki. May panglangaw kami. Kain. Ayan yung gawa ni mother-in-law, guys. Yan, oh. Akala ko sa loob ilalagay. Sabi niya, dito lang sa ibabaw. Feeling ko sa loob to eh. En de citroen als je wil. Zo'n lemon eventueel. Ja. Jawel, eet smakelijk. Eet smakelijk. Ziet er goed uit. Oké. Is niet voor Ruud. Nee. Vegetarisch is niet voor Ruud. Dat is lekker gewoon. Ja, dat is lekker, ja. Mm. Dankjewel. En gezond. Was Angela ook nog op school? Nee. Na kami. Bye, Sena. Uwi na kami, guys. Bike lang tayo kasi nag-bike si Ruth. Ako din nag-bike. So, malayo. Mga 30 minutes to. Sabay! Na kami. Grabe na yung pagmumukha natin. Haggard na. Ano na po dito? Mag-8 na. Grabe yung binay ko sa araw na ito, guys. Ano? Bumili si Ruth ng libro. Na-deliver ngayon. Boekje. Yeah, that's your book, yeah? Agoy. Dat is dat boekje, hè? Para, En dan kun je zo kijken. para Moet je sa eens heel eventjes kijken welke erin staan. storybook nila. Kijk, dan kan ik die aan jou lezen als jij naar bedje gaat, hè? Ja, is toch mooi. Daar Efteling. Papa, en stop. Ja. Ik kan ook hier bij. Ja, die kun je zo doen. Kijk, doe je zo en dan... Alsjeblieft. Ja, kijk, kan ik je Papa, lezen. ja, papa. Nee, Anna moet rustig aan, want Het is het niet om te verven. is een beetje laat nou, hè. Dadelijk naar bed Nee, toe. maar kijk eens. Doe ik even weer niet lezen het boekje. Nee? Oké, ik kan dat change spreken. Pagod na ako, guys. Pero kailangan ko pang mag-homework. Si Ruth, ano na, patutulugin na po niya si Anna. Ja, en dan naar boven, ja? Mag-homework tayo ng mga siguro almost 2 hours and then mag-prepare para matulog. And then bukas, maaga po ako magtrabaho bukas. And then may pasok din ako